Hayaan mo ang mga basher, Sir Limor. Gusto ko lang bigyan ng puntos itong laging nakamaskarang vlogger na kalaban na antay kasi to eh. So, inuulit-ulit mo na naman na yung pag-swimming-swimming ay isang maling gawain ng FLM team. Inuulit-ulit ko at nandoon sa live na hindi ako makasagot. Okay? Kahit magdebate tayo, bungo, anytime, pwede kitang patulan. Okay? Nagpapasikat ka masyado, tinitira mo yung live, yung video ni RDD Cebu. Okay? Pero ako ang gusto mong tirahin doon. Ngayon, inaamon kita, mag-usap tayo kung gusto mo. Kahit yung video mo, papaliwanag ko sa'yo. 24 punto. Practice. Ayan. Hello! Magandang araw! Gusto mo? Bungo, kumusta? Kumusta? Ano ba ang atin? Magdidebate ba tayo? Oh, pwede ngayon. Pwede. Grabe ka lang. Nandito tayo, Valentine. Papatunayan kong manlulukong FFCI. Ano? Papatunayan kong manlulukong FFCI. Una, hindi ito yung proper forum, ha? We're here to... Tinanong ako muna. Si Boss Limor, eh. Kumunta ka muna. Pagkakatuwaan. Kumunta ka muna, Bungo. Okay, sabi mo kasi sa akin before, nung hinamon mo ko kahit saan, kahit kailan. Hindi mo kaya pag-ibigan. Kamaya sa live. Ay, mag-aaway pa tayo, pre. Men, huwag ka makipag-aaway, men. Kanta ka muna, men. Hindi, sabi mo kahit kailan, eh. Kahit kailan, sabi mo, hindi mo kaya panindigan. Hindi. Papatunayan mo manluloko. Tapos, pasabihin mo, bigla ka dito. Hindi nagkakanta kami. Men! Pre, kumanta ka muna, pre! Huwag mo tinatay sa lakas ng boses, pre! Sinabi mo kahit kailan. Sinabi mo sa akin dati. Sinabi mo kahit hindi mo kaya. Nababa ako. Pag sinabi mo hindi mo kaya, sabi mo kahit kailan eh. Gusto ko ngayon. Kumanta ka nga muna. Nagkakanta ka niya. Gusto ko nga ngayon. Okay na. Kasi na. Ay. Hindi ko sinasabi na ano, pero you are not in the right place. Pero sabi ko nga, nandito kami to enjoy, to have some fun. Alam niyo yun, ano? Anyway. Tatanong ako. Bakit mo ginawa na naman katawa-tawa yung caricature ni Boss? Ay, yung picture ni Boss. San ko ginawa katawa-tawa? Doon sa thumbnail. Ayaw kong aminin. Ang dami mong thumbnail na ganun. Nee, masama ba yun? Masama ba yung ginawa ko? Bawal ba sa YouTube alam mo, yung ginawa ko? Alam mo, FLM kami. Oo nga! Alam niyo naman na antay ako, di ba? Oo nga, oo. Hindi, pero ang sinasabi ko, bakit kailangan mong gawing katawa-tawa yung picture ni Boss? Pwede kang maglagay ng picture ng matino eh. Bawal ba yun? Bawal sa YouTube ba yun? Hindi ko sinasabing bawal. Oh, di naman pala bawal. Anong problema? Bakit parang enjoy na enjoy ka? Diba? Anong problema? Di naman pala bawal. Yan ang galaw ng mga demonyo, ang mga tao. Di naman pala bawal. Galaw ang baliw. Yung naman ang lagi mo sasabihin, eh, di magdemanda kung mali. Pwede magdemanda kung mali. Eh, di, usapang sukmed lang to eh. Ganun din ang sinasabi nyo, di ba? Kung may reklamo kayo, i-demanda nyo si Sir Nasukir. Ganyan din sinasabi. Pag ginagawa sa inyo, ayaw nyo tanggapin yung stupid logic nyo. Una yung tanong ko, anong pakialam mo sa buhay ni Sir Philem? Sagutin mo. Ang pakialam ko, maraming nilulokong tao. Isa na ako sa naloko. Oh. Iniloko ka pala eh. Ba't hindi ka magkaso? Bakit? Kailangan bang magkaso pag manloko? Pag sinabi kong ako si Superman na hindi naman totoo, kakasuhan mo ko? Para mapatunayan manloko ako? Eh, ano may tutulong ng sukmed sa'yo? Diba? Kung naloko ka? Awareness! Sige nga! Awareness! Para wala na kayong maloko pa! Oh. Awareness! Ngayon, pangalawa, sino ka para magpatunay sa tinawanan mo lang, diba? Mukhano ka ba? Ha? Oo, pero katawanan ko. Kisa, nagmumukha ng tanga. Ano ka, husgado ka? Nakikita ko inconsistency. Abogado ka? Ha? Ha? Paano patutunayan lahat ba ng mga evidence mo? Oh, mali ako. Ha? Mali ba ako? Ha?
Dea, mali ako. Abogado ka rin ba para sitahin mong mali ako? Ah, wag ka muna sa mga ako. Pinamilk ako. Pinamilk ako. Pinamilk ako. Pinamilk ako. Pinamilk Ah, go ahead po, ma'am. Ang sabi niya kasi, dahil nga daw sa mga ginagawa niya sa social media, inuungkat daw pati private life. Itatanong ko ulit po sa kanya. Kaya siya, hindi siya nagpapakita ng mukha noon. Ayaw mo palang gawin sa'yo, uulitin ko, bakit ungkat kayo ng ungkat ng mga private life, okay, lalo sige, sige. Kay MLM. Tapos ayaw yung ginagawa niyo yan. Kaya mo tinatago ang itsura mo kasi ayaw mo maungkat ang mga privado mong buhay. Bakit ungkat kayo ng ungkat ng buhay ng may okay. buhay? Okay, sasagutin ko. Wala mo na mag-iimtarap ha. Sasagutin ko yan. At tama na may sinabi ni, ano, ni Ma'am Jane Keller. Sabi ganon, dati kasi nagmamask ako. Ang sabi kong ganon, gusto ko ihiwala yung personal kong buhay sa social media. Bakit daw si FLM pinakikialaman ko daw yung personal na buhay? Ma'am, kasi open book na yung buhay ni Sir FLM eh. Ganito kasi yon, katulad ng example ko kanina, dinideclare nga, ganito ako, lumaki ako sa ganyan, pag-aari kong ganito. E na, syempre, nagkakaroon kami ng ano, ng automatic na isipin, tingnan natin kung totoo yung sinasabi niya. Automatic na kasi sa amin yun eh. Tapos na, may nakikita kami na ano, na inconsistency doon sa sinasabi niya, o ito naman pala yung totoo eh. Kung hindi niya dinideklara yung isang bagay, hindi namin pakikialaman yun. Kung hindi niya pinapublic, wala kaming pakialam doon. Ito ha, ako alam ko na may mga anak siya. Diba? Pero never namin pinakialaman yun. Dahil hindi niya naman nilalagay sa publiko yun eh. Bungo, ang mga nilalagay... Sige, continue. Sige, tapusin mo. Ang inaano lang kasi, ang katulad noon, pasintabi po ha, syempre may napapanood kami mga video na anak ako ni Pacifico. Syempre, isa rin yun sa ano, totoo nga bang anak ni Pacifico. Doon, natuklasan namin. Si Nanang Remy pala yung nanay niya. Diba? Binabangga namin dun sa nare-research namin. Pero kung wala siyang binabanggit tungkol sa magulang niya, wala siyang binabanggit tungkol sa yaman niya, wala kami pakialam dun. Nilabas niya sa... Ako ba? Nilalabas ko ba sa publiko na ang asawa ko si Wonder Woman, ang asawa ko si Angelina Jolie, tapos natutuklasan niyo pa, ang asawa ko pala si ganito lang. Diba? Yun ang pagkakaiba. Bungo, ang dami niyong inungkat na hindi lumabas sa bibig ni FLM. Katulad ng ang ano problema po? Sa inyo, ang problema sa inyo, nagpo-focus kayo kung ano yung negative na mabubungkal nyo. Katulad lahat naman ng ano. Wait lang muna. Bago lahat, i-shoutout po lang aking baby T-Sign. Nanonood ang aking baby T-Sign. I love you so much. Para medyo may break ng konti at huwag kayo masyado mag-init. Ha? I love you so much, baby T-Sign. Go ahead. Di ba, katulad po ng ano, ano yung marami kong kinalat na hindi naman yan nilabas? Hindi lang ikaw, marami kayo, ang dami yung pinilalabas. Kung iba naglabas noon, hindi ko po responsibility yun. Katulad niyan, bakit gusto mong malaman kung ano ang relasyon ni Pastor Jam at ni FLM? Tinanggi po kasi ni... Lumabas ba sa bunganga niya yan? Si Pastor Jam, lumabas sa bunganga niya na hindi niya daw kapatid si FLM dati, nung unang labas niya. Siyempre, tatanungin ko ngayon. Bakit kailangan mong tanungin ulit kung lumabas na sa bunganga niya? Kasi... Binabanggit kasi uli si... Nagkinsay kayo na magkamali yung taong magkakalita at yun ang paulit-ulit niyong ikaw. No! Ganito, ma'am, ha? Kasi pag may naririnig kayong positive, never niyong paulit-ulit bibigkasin yan. Sinasabi ko, totoong tumulong sa FLM. Sinasabi ko, totoong tumulong sa FLM. Pag mayroong nagtanong sa'yo, kasi hindi mo pwedeng sabihin na hindi tumulong kasi alam ng lahat na tumulong. Alam ang sabihin mo hindi tumulong sa FLM, eh alam natin na tumulong talaga. Oo nga. Ano pa ba ang ibang pa, ano bang ibang positive pa na nagawa ni FLM maliban sa tumulong? Tumulong. Wala na. Yun nga, tumulong ang makaya nga. Dito sabi ko tumulong talaga sa FLM. Kung may reklamo, pumunta kayo sa tamang reklamuhan, Bongo. No, hindi. Common sense ang pinapairal natin dito. Hindi tinatanong ko ba nung sinabi ba ni Sekyama na narehistrado sila, pero hindi naman. Nanloko ba si Sekyama o hindi? Nanloko ba si Sekyama o hindi? Nung sinabi niya narehistrado ang FFCI, pero hindi naman pala. Sino nagsabing hindi pa yung sinabi ng Sek? Hindi, sinabi ni Sekyama nung April 4, already Sek registered na daw ang FFCI.
nung nakarating ang May, kinonfirm na hindi pa pala rehistrado ang FFCI. Oh, may pinakita. Shh, dumungo. May ipinakita ba si Sekiyama na proof niya na naka-rehistro na? Wala. Sinabi lang niya. Sinabi niya lang. Nanloko ba si Sekiyama doon o hindi? Nepo, kung may pinakita siya, hindi siya nanloko. Wala nang pinakita eh. Oo, wala dito oh. Kahit panoorin pa natin. Sinabi niya lang. Ganito na lang, Bumo. Nanloko ba si Sekiyama doon o hindi? Hindi nga niya pinag... Hindi ko nga nakita yung sinabi ni Sekiyama na yan eh. Kaya nga, hindi ko pa pwede, Bungo, tayo nga, ikaw naman eh, kaya sabi ko, tayo ang nag-uusap ng dalawa. Oo nga, hindi pero representative ka ng FFCI, sir, diba? Ah, ba't di mo sasagot? Oh, oh. Ba't nag-represent ka ng FFCI kung hindi mo masasagot? Nag-represent ako kung hindi ko masasagot? Ayun, hindi na po kanina, sir. Dapat pagharap ka sa akin, alam mo ang lahat ng tungkol sa FFCI. Kasi ikaw representative ng FFCI sa akin eh. Aha. Wala. Granting na hindi mo alam ano. Granting na hindi mo alam. Sige, nandun na tayo. Hindi mo alam ito, sir, na suker. Pero yung sinabi ba ni Sekiyama na registered na sila, wala siyang pinakita. Tapos nung nalaman sa Sek na hindi pala rehistrado, nanloko ba si Sekiyama noon o hindi? Hindi ko alam. Hindi ko nga masagot yan. Logic na lang yung sir na suker. Yun na nga sinasabi ko eh. Paano hindi alam sina... Sir na suker. Sinabi ni Sekiyama na rehistrado na daw, tapos sabi na Sek hindi pa. Dapat si Sekiyama, ang tanongin mo dyan dahil siya ang nagsabi. Hindi, point of view mo lang. Hindi, sinabi na nga ni Sekiyama eh. Tatanungin ko kay Sekiyama, siyempre paninindigan niya yan. Ngayon, para sa'yo, sinabi ni Sekiyama, registered na daw nung April 4, sinabi ng Sek, oh, ako na lang ha, ganito na lang ang example, tayong dalawa nag-uusap. Halimbawa, ako, halimbawa ha. Okay. Sinabi ko nung April 4, registered ng FFCI, sinabi ko. Ngayon, naglabas ang Sek ng notice nung May, hindi pa pala rehistrado. Sinungaling ba ako noon o hindi? Sinungaling ka? Oh, yun na sinasabi ko! Sinasabi nyo, respect ka mo, ano, paniniwala. Yung paniniwala ko kay FLM, irespeto mo. Ano oh, natameme ka na naman. Ano ba yung pagiging antay? Bigyan mo ako ng ano, ng maganda salita. Binibigla mo respeto. Sinasabi ko na, sabi mo, irespeto ko yung trick ng coach, di ba? Kahit obviously, kasi nung alingan yon. Obviously, ikaw naniniwala ka may kawangis? Si FLM? Wala. Wala, di ba? So, obviously, alam natin kasi nung alingan yon. So, irespeto natin yon. Eh, bakit ako yung sinasabi ko kay FLM, tutol ka? At sinasabi mo, wag mo na dapat anuhin si FLM. Yun ay nakakulong na, etc. Yes, tama ka, nakakulong si FLM. Paano ba pagsalitain mo ko? Totoo yun. Be, hindi mo ko pagsalitain man eh. Kapag napapansin ba ako, pag may in-establish ako dito, ayaw mo kong patapusin. Tinatabunan mo ko, manipulative ka. Oh, yan ka na lang. You are judging me. Hindi kita sisigawan, pagsalitain mo muna ako. Utang na loob. Sabi ko nga sa'yo. Oh, ayaw mo ko. Bababa na lang ako. Ayaw mo ko pagsalitain. Ikaw na lang magsasalita. O, bababa na ako. Bababa. Jump lang. Ano? Pagsasalitain mo ako, hindi? O, sige. Magsalita ka na. Go. O, ang sabi mo kasi, di ba? Irespeto sila, boss Ling. Ano? Na irespeto ang coach? Ang paniniwala nila. Oh, sige, paniniwala nila, irespeto. Tama? Ikaw muna, hindi ko pinagtatanggol ang coach dito. Wala ko sinasabi pinagtatanggol mo. Sinasabi ko lang yung sinabi mo kanina na irespeto yung paniniwala nila. Tama? Nahabang tao in general. Ba't hindi ka sumasagot kasi ng diretso eh? Nahirap sa'yo eh. Wala kang kwentang kausap. Iwas ka ng iwas. Oh, pwede na umiwas. Tumakbo ba ako? Sagutin mo ang diretso. Sabi mo, irespeto yung paniniwala nila o hindi? Yes, you have to respect everyone. Oh. Okay, general. Sige. O yung paniniwala nila, irespeto natin kahit alam natin sinungaling. Tama? Oh. Tama nga. Kahit alam natin sinungaling yung sinasabi, irespeto natin. Ay, paano mo nga sasabihin sa kanila? May totoo ba na ano, na may kawangis? Oy, kung yan ang isip mo. May totoo may kawangis. Hindi, ikaw pa tayo. Hindi pwede kung ano yung iniisip eh. Hindi pwede. Ang pinag-uusapan natin dito, objective truth. Paano kapag sinabi ko sa'yo na matamis ang asin? So sabihin mo, paniniwala, ano? Re-respeto mo yung paniniwala ko matamis ang asin?
Objective truth ang pinag-uusapan natin. Alam natin ang katotohanan ng asin ay mahalat. Diba? Ano bang gusto mo? Alam natin kasi nung aling na sinasabi ni Boss Lee, irerespeto mo? Kaya nga, problema na. Dahil gusto mo lang kasi ano, gusto mo makuha kasi ang following ni Boss Lee, manipulative ka. Kahit alam mo naloloko si FLM, gusto mo kasi makuha yung mga follower ni ano nila FLM. Tama ako? Dahil, anong membership na may pera na may pera, gano'n. Eto yan, yung membership na yon na sinasabi mo, actually yon ay para sa RCA, doon sa Maharlika Kingdom of God, pwede kang magkaroon ng ID at yun ay in the jurisdiction of Maharlika Kingdom of God na pinangungunahan nung ni Queen Helen. Okay? Pag nagpa-member ka doon, 300 pesos. Pero dahil hanggang mo to, ibukas mo yung sentido ko man mo. Okay? Dahil sa kaming lahat ay pamilya ni Angga TV Boss Lee, ang ginawa kami ay hindi magbabayad. Ang magbabayad ng membership na yon para sa Maharlika Kingdom of God, Lupas of Empire, ay si Angga at si Kambal ang mag-shoulder. Ayan, so, manager si Bungo. Saan nagpe-penetrate yung sinasabi mo, niloloko ang mga tao? Sige nga. Walang papel ng SEC yung ano, Speed Finance. O, Pepe, sandali muna, sagutin mo yung sinasabi mo. Yun na nga, nandun, di ba? Nagpapa-invest kayo, di ba? Hindi ba kayo nanloloko nun? Na sinasabi nyo may papel? Kung kayo, de, sandali. Di ba, walang papel ang Speed Finance? Sandali number kong panloloko, yung ano, kawangis ni FLM, may kawangis ba sa FLM? Naipakita nyo na ba yung prinsipe? Pagsalitain mo ako. Naipakita mo yung prinsipe? Pagsalitain mo ako. Ito yan eh, may reklamo ka about sa paper ni Angga, magreklamo ka sa SEC. I did! Punta. I did! Oh, ngayon. Pantayin nyo, I did! Oh, ngayon, ito! Pantayin nyo! Diba? Wala kang pakialam. Hindi, tatanungin ka, may papel kayo o wala? Papel lang ano? Papel dilihas? Nang SEC. Nang SEC. Nang SEC? Speed Finance Boss Lee. Para saan? Sa Speed Finance niya. Sa Speed Finance niya? Ganito ang gawin mo. Ako, hindi mo ako. Hindi ka sumagot. Hindi mo ako pwedeng tanungin. Bakit? Sumagot ka. Sumagot ka. May papel si Boss niya wala. Bakit ko sasagutin? Kung wala akong alam dyan, ang alam ko lang. Wala ka palang alam. Ba't pinagtatanggol mo? Wala ka palang alam eh. Pinagtatanggol mo? Wala kang alam. Hide and hide. Ang hide. Sinungaling ka. Sinungaling mo kahit kailan. Nagpaliwanag mo kung paano lumabas si MLM sa aeroplano nung pasara na. Kahapon nga, sinabi mo, diba, na tumawag pa si Bayu, kamo, na nag-aabang kami dito. Sinungaling ka! Nasa LS mo kahapon. Sinungaling dito. Ikaw, ano sinungaling ko? Ano sinungaling ko? Falsification case, sabi mo meron. Wala naman. Kapag meron ako na ipakitang patunay na may falsification case, amin mo, manluloko ka at niluloko mo yung mga nakikinig sa'yo. Oo. Oo. Kinasahan ni ano ni Abardi yan ha. O sige, ito ang patunay. Akala mo ha? Makinig ka. Sa ibang balita naman, iniimbestigahan ng NBI ang itinayong foundation ng mga supporter ng umano'y scammer na si Francis Leo Marcos. Sinasabing ginagamit ito para makapanloko. Exclusive nagpapatrol, Nico Bawa. Meron naman tayong visit order din yan. Nakilala si Francis Leo Marcos sa social media matapos mag-viral ang kanyang mayaman challenge kung saan hinihikayat niya ang pagdodonate ng yaman sa mga biktima ng pandemya. Pero inaresto siya ng NBI Cybercrime Division sa dating kaso ng illegal recruitment at human trafficking. Nadagdagan pa ito ng illegal use of alias at falsification of public documents. May kaso wala! Ano mo man? Sagutin mo kasi ng ayos. Tumatawag na eh. Magseryoso tayo dito, men. Kasi alam mo, nakasalalay dito yung paniniwala ng tao eh. Di ba hindi lang naman tayong talulugaan eh. Ay, paano ko na hirap magsalita? Kasi nahihirapan ako magsalita. O sige, nakakapagsalita ka naman. Naiintindihan ka namin. Face mask kasi. Pwedeng ako na magtanong. Ako na magtatanong. Okay lang ba na ako magtanong? Yeah. Hindi rin pwede.
Hindi, ganito na lang. Bukas lang magtanong, tapos oo at hindi ka lang kasi tagal-tagal. Maano yung oras natin, mauubos, tsaka yung battery ko, mauubos na. Hindi, sige, diretsahin ko na, pupuntahin ko na. Ang sabi mo kasi kanina, RSA, ang sabi mo, di ba, ang nakikita ko lang ay ang kamalian ni 88. So, ina-assume ko, kinonfirm mo na yon. Ngayon, ang tanong ko naman sa'yo, bakit kayo kabutihan lang ni 88 na nakikita nyo? Ano sabi mo? Ang sabi mo kanina kasi sa akin, kamalian lang ni 88 na nakikita ko. Ang tanong ko naman sa'yo, bakit kabutihan lang ni 88 na nakikita nyo, wala kayong nakikitang masama? Bakit mo? Ginawa ba siyang mali? Paano namin sabi nila may mali siya? Ako, magsasabi ko saan mali siya. Saan siya nagkamali? Para husgahan namin sa na may kamali ako. Sasabi? Ako magsasabi? Kapag napatunayan kung may mali si 88 at si Linyo, aaminin mo, mga bobo kayo lahat. Kasi unfair yan eh. Kayong mismong supporter nun, hindi nyo na ano, hindi nyo napapansin. Kaming mga hindi supporter, napapansin namin. Ano ba yan? Diba kabubuhan na yan? Alam hindi nyo napapansin yung mali. Alam ko na yan. O ano nga yun? O sige, ano ba yun? Ihulihin mo ko. Alam ko, lahat ng video mo, ni-review ko na lahat yan. O sige. Anong papakita ko sa'yo? Sure ka? Kasi itong ipiplay ko, naka-private to. Binura ni 88 to. Sige na. Ano na? Are you saying? Para ma-play na yung video ko. Ano? Para maipaliwanag sa'yo kung... Sagutin mo. Kapag kapatunayan ko, kasi sinabi mo, hindi nyo nakikita. At nakikita ko na rin yan. Yung private na, no? Binura mo. Ano yan? Lahat na lang nakikita nito. Ano yun? Sabi mo, nakita mo, ano yun? Ano yung video na yun? Matukoy mo. Ano nga yun? Diyan ka nagkakamali. Nagsasalita ka kasi na hindi mo alam. Laging dinadaan mo na, alam ko na yan, alam ko na yan. Tapos, pag tinanong, alam ko na yan. Yung binura niya na private, sabi mo. O, ano yun? Tungkol sa inyo. Alam ko, ipaliwanag ko kung ano yung binura na video. Wala kang alam. Kasuhan ka? Wala kang alam, Maris, eh. Hindi mo alam. As in talaga. Underage ka. Hindi mo alam talaga. Hindi, underage ka. Alam mo yun, sinabi mo na. Hindi niya yan alam. O, ano yun? Ano yung video? Alam mo pala, eh. O, ano yung video? MY, wait lang. Ano yung video? Alam mo pala, eh. Tungkol saan yung video? Oh. Pwede mo sabihin, hindi na nakikinig. Pwede naman diyan. Hindi nakikinig. Ngayon, ano, ayaw mo sumagot eh. Oo ka mananapak. Mananapak ka eh. Easy ka lang. Easy ka lang. Hindi, yan. Kumbaga, ano lang, being a professional. Being professional tayo na, ano. Ang suwaga at karunungan, ito na inaasahan ko. Ang sabi ni... Panalo na kayo. Okay. Nire-respeto niyo daw yung mga legit. Sabi niya, nire-respeto niyo daw yung mga legit. Pero naniniwala siya kay Bims Ghost TV na peke. Tanungin mo ako kung paano naging peke. Susupalpal ko sa pagmumukha mo kung paano naging peke si Bims Ghost TV. Nako, pa nagkita tayo, malaramdam mo ng presensya na hinahanap mo. Oh, sige, iparamdam mo sa akin ngayon. Asan ba address mo? Pagbibigyan kita ng mga himala, magdadala ako pasyente. Papatunayan ko sa iyo kung ano yung mga ano ko, kapangyarihan na ano? Binigay sa akin ng Diyos. Hindi, wala akong pakialam sa kapangyarihan mo. Ang pinapakialaman ko, yung reaction. Gusto mo, subukan ko na lang. Kay Bimbi, ang pinapakialaman ko, Maestro Ozzy. Takot ka na eh. Takot ka na yan. Ba't takot? Pag nagalit ang mga gabay ko niyan, paparusahan ka ng Diyos dahil manggagamot, hindi mo nire-respeto. Kapangyarihan mo ba ang tinatanong ko sa'yo? Kapangyarihan mo ba ang tinatanong ko sa'yo? Tanggalin mo muna yung ulo, yung ano, ulo ba yan o kamatis? Tanggalin mo muna yan. Nabubulol ka? Tanggalin, natural lang sa akin yan eh. Ang tanong ko, tanggap po sarili ko eh. Ikaw hindi mo tanggap sarili mo kasi yung bungo mo, tanggalin mo, Undertaker ka pa, hindi ka naman si Undertaker. Di ba? Undertaker? Pangit ka kasi eh. Pangit wala, ka. Di ba? Yun yung argumento niyan. Pangit. Baka yung para ko yung pagbumukha ko sa'yo, malaman ng tao kung sino pangit. Ipakita mo. Diba? Ipakita mo. Kasakyan lang ito, Tol. Kasi diba? Show mo yan eh. Padukin show mo yan na dumami views mo. Papatulang diba? Kita. Sige, sasakyan lang kita. Nalalayo tayo, Sir Hiwagay. Nalalayo tayo dito. Ang tanong ko, kapangyarihan ba ni Maestro Ozzy yung tinatanong ko? Oo, hindi.
Ano, Iwaga? Bilang... Masaya na kayo dito. Masaya na kayo. Hindi, tinatanong ka nga eh. Gusto nga namin malaman dahil dalawang page ang nilistak sa mga sinabi mo. Wala nga akong diba? Time dyan. Okay, wala akong time dyan. Wala kang time? Umakyat ka dito. Maestro kami. Maestro oy, bungo. Ka. Teacher hindi ka. Hindi ka imbitado dito. Hindi ka imbitado ano, dito, bungo. Ikaw ba ang may-ari ng channel para sabihin mo hindi ako imbitado? Okay, ako na lang aalis. Ikaw na lang si Bungo. Ay, hindi, bakit okay. Huwag ka aalis? O sige, iba na lang magtanong dahil hindi kayang sagutin yung Maestro Ozzy, iba na lang. Alam ng Diyos yan. Marami akong natulungan na tao. Po. Ikaw, wala ka natulungan. Wala ka natulungan din. Pag may napakita ko na itulong ko. Ulo ka sa ekonomiya. Pag may wala napakita ka natulungan. Itulungan. Wala ka natulungan. Mo, manluloko. Naninira ka, nagdedebang ka. Kapag may napakita ko na itulungan ko. Dapat i-block yan sa YouTube. Ano yung content mo. Ano sinira okay. Ko? God bless all. Huwag ka karunungan. Pasensya na. Malaki ang galit sa puso niya. Pasensya na po, alis na ako. Anong sinasabi kong paninira? Hahaha.